Hello guys! So, welcome back again in our YouTube channel. So, for today's vlog ay may bago naman kaming kalokohan. Kalokohan or kung ano man tawag nito, kayo nang bahala dyan. So, nagbanggod na si Carlos. Kagod? Nagkagod na si Carlos para sa ekonomiya, guys. So, ito na yung quick namin, guys. Yung ingredients ay ilang kilo yung flour? 1/4 kilo yung flour. And then, ground pepper. Baking soda. Ilang teaspoon? Baking powder. Baking powder, ilang teaspoon? 2 teaspoon ng baking powder at i-mix mo lang siya, yung all dry ingredients. And then, lagyan din ng magic sarap para may lasa yung kahit dry ingredients lang siya. So, halo-halo lang siya, guys. And then, so guys, while hinahalo-halo niya yung mga dry ingredients, nag-boil naman kami ng 12 na itlog. 12 perasong itlog para pag na yun, bilis na yung proseso. So, aantayin na lang natin or mini-mix niya na yung mga dry ingredients. Oh. Ano yan, yes? Oh, yes, patubo din. So, update tayo mamaya. Kalain sa ko naman ito man. So, mix until completely mix. So, nilagyan na namin ng 2 cups of water. Para ma-dissolve na yun. Kailangan siyang ayusin na ihalo. Ay, hassle. Dapat katoy mong gamitan dito. So guys, nalagyan niya na ng food coloring. At na-mix na talaga siya. Be? Ano there? Malapit na. Matrabaho lang siya, guys. Pero tsaga lang talaga. Thank you. Dahil dito ang laki ng katawan, ang laki-laki. Kamot pa more. Mix lang ng mix para ma-mix ng maayos. Hawa ka ba daw anak mag-imo dahil? Tatanaw yung YouTube. Itanaw ka? Ha? One time? Nakaparo. Ginabi yung test na. Kulangan ng flour. Paano kayo siya, no? To water it. Daan naman eh. So guys, na-boiled na siya at palalamigin na lang natin siya. Ouch! Palalamigin na rin siya. Hindi na natin sit aside na lang muna natin siya. Para lumamig ng mabilisan. So, ilang slice after nito, i-slice na yung itlog sa 4 na piraso. And then, yun, dilagdagan niya ng flour kasi kanina, parang watery masyado. Ngayon, okay na siya. Pero need pang i-mix. And then, mix lang dong. Huwag mawala ng pag-asa dong. Kaya pa dong. Easy. Guys, yung isang peraso ng itlog, dito lang yun sa tindahan. At yung puhunan nun ay 7 pesos each. So, kumuha kami ng 12 pieces. At itatry na at hahatiin yun sa bawat isang itlog ay 4 na piraso.
So, maya update ko kayo sa costing at magkano yung inabot na ubos ba lahat, magkano yung nakain natin. Logi ba, may ginansya ba, or kung ano man. Update ko kayo later. So guys, nabalatan na yung itlog. Kahit mainit pa siya. Kasi, wasting of time, antayin pa natin. So guys, niluto niya na pala. Hindi ko na naman na-char niya. Ginaganon na. Para lagay dyan sa kalaha. Ganun lang kasimple guys. Sobrang simple. Okay. Extra income para sa tulad mo. Lapit na yung result. Practice pa lang. Practice. Tag 5 pesos yung display ng isa. Ang yung benta. Guys, ito na yung finished product. And then, ilang piraso yung nagawa mo? 48 pieces at tag 5 pieces yung benta ng isa. So, display na natin. Charot! Takot sila makita. Ay, oh my God. So, update ko kayo pag naubos na maya-maya. Keep calm. Hindi lang ito. Tulog ko. Sudli na lang. Guys, yung nagawa ni Cozy na quick ay may 3 pieces na naiwan. At hindi ko nag-vlog kagabi kasi naging busy na din ako. So, yun lang. Hindi ko na napakita. Sorry. Text lang. Basta pagkaya naman. Hinakaya ko naman siya nakita. So, ngayon din busy kasi nung nag-umawa siya is Thursday din. And then, pag Thursday, Friday, Saturday, busy ako. Busy siya sa tindahan. Although sa quick-quickan namin, ako rin busy dito sa tindahan. Kami lang kasi kung kasi wala silang nakakita. So, hanggang dito na mag-video. Enjoy.